morning! Hi mga kabangs! Okay, so, welcome to my YouTube channel. And, once again, this is Teacher Jane. And, for today's video, it is only a random daily vlog. Wherein, syempre, dahil independent si Teacher Jane. Ayan ha, sinishare ko na po sa inyo. Isa po akong independent person. Okay, so, nagbe-bed space lang po ako ngayon. So, kung nakikita nyo, yung background ko is sobrang napakagulo. Okay, so bed spacer lang po ako dito sa Makati. Okay. So, ngayon, guys, okay, so syempre, dahil random daily vlog lang siya. So, I will be documenting kung ano yung mga gagawin ko ngayong araw. And also, since hindi pa ako nagbe-breakfast, okay, so ipapakita ko kung paano ko lulutuin yung mga kinakain ko everyday. Okay, so I hope you will enjoy watching this video in 3, 2, 1. Okay, hi guys. Okay, so mag-ready na ako ng aking lulutuin for breakfast. Okay, so hi. Dala-dala ko yung lulutuin ko for my breakfast. Ito, pababa tayo sa 3rd floor, guys. Kasi dito po yung lutuan namin sa 3rd floor. Ayan. Hi, guys. So, dito ako magluluto. Ayan. Ayan. 2,000 years later. Okay guys, ito lang naman yung lulutuin ko ngayon. Ayan. So, 2 itlog, kamatis, sibuyas, saka mantika. Ayan. 2,000 years later. Po yung ingredients natin. Sibuyas, asin, itlog, at kamatis, and also oil. Okay, so nakasalang na yung yung palayok. So hintayin lang natin uminit bago natin ilagay yung oil. Okay, so mainit na siya. Lalagyan na natin ng oil. Next ay ilagay na natin ang sibuyas. Natin hanggang malipot. Lagyan na natin yung asin. Next guys, ay ilagay na natin ang itlog.
Games naman. 2,000 years later. Hi guys, thank you for watching. Bye! Teacher Jane is